Ano ta? Sino ang plato? Sino ang plato? Naman ng plato kaya ang resulta masina mo sa itong kwarta. Kaluwi kaya sinaman ng plato. Nagkagulaan. Ya, pinisin lagi snack. Dari sana. Jopo na sana. Sino ito? Kita ka. Ulap eh. Hindi mga surprise. Ay, boy, kapag na. Ay, hindi ma'am. Ayan na. Kanina lang.